So, ito ang aking inspiration. Look. So, ito yung gift sa akin ng kapatid ko. Yan. Yan. Contact lens bago. Gift niya sa akin yan. So, dahil gusto kong gawa ng look, gift ng aking kapatid. So, ito ang aking gagawin. So, yan.
the final look. So, ayan, nag-add lang ako ng ito, parang peking ngipin yan. Face paint yung ginamit ko dyan na white. Tapos, ito, nag-ipit lang ako. Ayan, para medyo naman parang glam-glam pa din siya. Ayan. Ito yung nabuo kong look dun sa contact lens inspiration ko dun sa bigay sa akin ng kapatid. So, ayan. Ayan. Etong mga to, kung hindi nyo nagigets kung ano yan, yan yung pinaka-design ng contact lens. Ayan. Kita nyo ba? Yan. Dun ko siya kinuha na inspirasyon. Yan. Inspiration ko for today's look. So, yun, Dahil, sana nagustuhan nyo yung video na ito. At kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dahil!